This video contains traditional and cultural spider fighting here in the Philippines and may not be suitable for very young audiences. Viewers' discretion is advised. So ayan mga kadagit, paglalabanin natin to, ayan ha. Bulik na orange versus bulik na brown, ayan. Sarado parehas. Parehas maganda yan. Ayan ha. Saan kayo? Sa brown o dito sa bulik na orange? Game na. Pasensya na kayo sa kasukutan ko. Sobrang init dito. Siyempre, hindi naman pwedeng aircon saka may hangin. So, lili pa rin. So, ayan tayo. Dito tayo. Pag ganyan tayo sa bahay, sobrang natural lang tayo. Ayan. Ito yung orange ha. Ayan. Siyempre, nakita ko naman yung brown. Nakita nyo naman eh. Ayan yung brown. Ayan. Huwag na natin ito patagalin. Mabilisan lang. Siyempre, bago yan. Kung gusto nyo mag-online sabong, ayan, punta lang kayo kay Ma'am Ina. Rekta na kayo sa Facebook. Ayan, hanapin nyo lang yan. Ayan yung profile niya. So, PM nyo, 100% legit agent. At siyempre, sa lahat naman ng mga hindi pa nakakaalam, meron tayong Facebook page. Ayan ha. Ayan din. Lagay ko na rin. Ayan. Game. Uy. Sakmalan. Uy, nalaglag yung orange. Nalaglag yung orange. Uy, pero sa orange pa rin ako dito mga kadagit. Nagulat lang to eh. Ayan o, tayo nyo. Diba? Sa orange pa rin ako. Siyempre. Ha? Sa orange tayo dyan. Favorite ko yan eh. Sa orange tayo dyan. Takbo. Paalala lang pala, itong mga gagamba na to is wala pang practice, wala pa tong mga laban. So, first time lang natin pag-aawayan. So, nagbabasag kasi tayo. Ayan. Shoutout sa inyo lahat. Shoutout syempre kay Richie Tuason. Yan. Shoutout kay Boss Richie Tuason. Ayan. From, ano ba to? Parang taga-sambang nga to si Boss Cotabato yata to. Cotabato. Ayan. Hindi ako nagkakamali. South Cotabato. So, last. Ang last talaga manakmal. Oh, tabi na natin to. Mayroon na tayo winner. Yun lang. Ayan o. Mayroon na tayo winner. So, nagbabasag lang naman tayo. Good size lang to ng Masbate going OS. Yun. Shoutout sa inyo lahat. At sa mga bibili ng gagamba nga pala, syempre, punta lang kayo sa Facebook page ko. Ayan ulit yung Facebook page ko. Pinopost ko dyan kung sino yung seller natin. Syempre, kung sino yung seller natin. Pinopost ko lagi dyan kung sino yung kinukuha na natin ng gagamba legit. Kasi ako hindi ako mapagpadala ng gagamba kaya hindi ako nagbibenta. Ito lang ang binibenta ko yan. Bayabas G-Load lang ang binibenta ko mga kadagit sa Facebook page ko. Yun lang. Maraming salamat sa inyo lahat at gagawa rin pala ako ng load dahil marami nang may order sa akin. Peace and God bless.